Take a hit, take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet. Good morning guys. It's still morning because it's 11:30 AM pa naman and we're off to gym. Nagbaon pala ako ng aking lunch guys kasi ang aga ko nagutom. Late ako nag-vlog. Pero ayan. Let's go! Voltagon. Oh, water ni mo refill. No feel. Bye-bye. Lakaw sila mag-gym. What? Hi, ga. Wala, pero ayaw-ayaw na lang. Ako na ko, eh. Ay, masama ang panahon, guys. Wala, ge. Sa office. Masama ang Pasok panahon. mga suki. Agay. Galon. Bukbukon na galon. Galon. Sa gate trick ko eh. Naulan trek tanawa. Yung naman ang palatain na yan eh. Trigis yan. Makita, guys, pero nagulan, guys. Oh, sige, bar. Di ba, Tera? Na? Makuha na yung Mawashing? brake. Oo, mawashing yung brake ba? Ah, sige, pwede na po. Kaya masusi. So, change of plans. Dili ta mag-iyon karon, guys. Gusto niya i-washing ang car sa ulan. Oh my duday. Look at that maduday. Guys, huwag kayo si Nina. Napisip ko niya. Na, dapat tahion na dyan na ni mama, no? Eh! Yun siya magpahag ba? Di siya magpahag. Yaki. Plaster na, ha? Oh, plaster na. Plaster na, wala pa nang gilunch. Nako namin ni Daddy. Bye-bye. Ay, pag-surgery ako mo. Sige na, bye-bye na. Bye. Love you. Bye. Sabi na. How about Daddy? Oh, kapugi. Nalagyan na pag-ulo ng dog nila. Ibutangan na. I fight. Open na. Let's go, guys. Paluag na yun kayo ang camera pa ba? Ato na ning ipalitan og ano screw. Nakapalit ka? Wala gani palit tabi. Asa man dyan na eh? Sa paayuhanan lang cellphone. Pwede. Pwede. Ingon na nato dito. O, kamo na lang ko ano niyo. Pagod ini. No? No? Pwede kayo. No. Hi guys. Hi guys. Hi Ito na guys. kaming gym. Pwede. Wala kaming coach today kasi guys kasi na-admit ang wife ni Coach Floyd. So kami lang muna mag-workout. Ako mag-leg day ako. How about you, Papa? Upper? What? Upper, lower. And Para hindi ko kasi po yung day ron. mag-leg day na lang ta. Parang hindi ko gusto mag-escape of day ron. Bye everyone! Ayun, sino ayun? Alangan, ipasinawan ko na kay ate kaganina. Reklamo guys siya. Gipawax daw na ako tapos wala lagi gamit. Tapos ulan pa dyan, kaya wala na tabunan. Tapos ng ulan guys, sama ng panahon. May bagyo Hindi ko ba? masama. I like this panahon. I don't like it.
11:35 AM guys, and as usual, nagbaon ako ng aking lunch. Kain ako while on the way sa gym kasi ang aga kong nagutom. Hindi ako nag-vlog ng maaga pero nag-treadmill ako kanina for 30 minutes before kumain ng breakfast. And nag-breakfast naman ako ng sakto lang pero ang aga kong nagutom. Ngayon, ito naman good food. that's why I will show you my lunch. Gamit ko ang yum box ng Kuya Clark. I have here brown rice and ang tawag dito, soy garlic na tofu. Tofu yan guys. And meron din akong baon. Tofu. May tofu. Meron akong baon na pineapple. Si Dada maya pa siya mag-lunch sa balay. Nagluto ako ng sinigang na salmon. Brunch naman to ma. Brunch. Yes, Breakfast and lunch. yung breakfast niya kanina is noisy guys, but ibang brand, and hindi ko yun na-vlog na. Hindi na ako na-vlog. Hindi kasi sana ako mag-vlog today guys. Silibatsi. Kalindad sa ulan. Minsan lang ako maka-appreciate ng ulan because I hate the rain. Di ba papa? Kain. Hindi ako nagdala ng dates pala. Snow. Hanggang sa ulan mo eh. Dami kayo mag-chill lang. So, nag-therapy si Clark ng daylight. Anong plan is kami ng duha. Wala tao ba? I need a little weed to fall asleep. Not a big deal, just helps me breathe. It's okay, I work it all out. I go higher so I don't fall. Been there once, never going back now. I'm sorry, I'll never come down. But I look at myself at the end of the night, try to dig deep but I find God. Here's a prisa guys. Diba? Tambal ako ni Pistik mo. Pineapple. Hello pa rin dati. Let's see. Tumis? Hilaw pa? Hila? Got a bullet between what I take, what I need. I can see it in them, what I don't feel in me. There's a knock on the door, I don't try anymore. But maybe when I'm older, I'll go cross that border. I'll go cross that border. Everybody tells me their problems. I don't really mind, I don't stop 'em. It's fine, you can put it on me. Tara. Tubig. Please ko sa tubig. So guys. May mula ko sa balay. Okay. Naili sila di ako wala. Wait me. Shishi. Alam ka? Tingnan mo na sa balay. Kang 20 is this week. Maog hapon na ma. Pagang hapon na ma. Huwebes, gabi pa man ako ang next week sundo. Nagana eh. Sumasakit ang aking utok ko.
Ipon lang tama na yan. Tapos, naman tayo mga lakaw nga, ano no? Wala na to take into account. Kaya ano, madami na naman tayong lakad, na mga planong lakad. Tapos ang ating budget is budget. Sige, yan sa man budget ng mga lakaw na to. Yung ticket lang. Ma, nakabalot na pinay mapahak sa to ang. Ha? It's 1:56. Sakto lang. Ang time. So, dili ko maliit. Puti ako eh. Ano na? Magpagupit na chok to sa badami. Ano nakita ka na sa balongan eh? Balon ka ni mo? Oh. Pwede ka maglibot-libot. I like that. Salag mo siyang gamayng lote. Walay. Nag-open na sila window. Nag-aircon na sila. Let's prepare daddy's lunch. Brown rice ka da? I got time for all your issues. Carry on so they don't hurt you. It's alright. I'm taking money, but I look at myself at the Daddy's lunch, pineapple, and brown rice. Tapos sinigang na salmon again. Cry siya guys. Away siya ng Kuya Clark. Dali na, dali. Cute ng suot ni Duday. Sige na, Duday. Show your outfit, Duday. Naka-white t-shirt lang ako. Nakapalitan lang tayo na parang baggy pants. And then, bang shoes tayo. Kasi drive tayo. Hindi ko pa na-experience mag-drive na mag-sandals. Natatakot ako guys. Natatakot ako. Dali tayo hair. Uy. Kapulingit man ayo. Uy. Away ako ng Kuya Clark guys. Away kami. From cellphone to paper. Ay naku. Maski unsa na lang awayan. Ikaon ka? Ikaon ka kay ate? Magsugod ka save mo? Ha? Magsugod ka save mo, love? Oh, diba? Show your face. Oh no, it's a sad face. Sad face yan? Kawawa man yan. Where's daddy? Where's daddy? Daddy's working. Sandal, come on. You sit here. You sit here, huh? end of the night. Try to dig deep, but I find got a border between what I take. Ayo dah, stand up dah. Okay, nice. Are you excited? What I need, I can see it in them. What I don't. So guys, it's 2:30. You can open that one. Jaden and Clark, let's go. It's time already. Apa nagaw ka? Nagaw. Wala na sila ka. Let's go. Okay. Guys. Clark, sit properly, Clark. Unsan ni? Hazard. Isaradong portahan lang kay basin mo higda sa miming sa kwarto. Ay, sarado na na. Uwe? Ako yun, unsan ni kanina naka-drawing gulgod. Hazard. Ay, siga ang likod. Bangon ba or? Kaya dagan ba nang kuan? Sabi sa databangon. Idala. Hey guys. You ready, Kuya Clark? Mama, bayad ko ng Diyos, Mama. Okay.
Ang dali mo ba? May Pwede palit og pure breath na Mentos. Gusto ko. Okay. Ako lang magsulod sa Save More. Ayun ako mag-uban ha. Naghubog yun dahil si Ida we. Ay, basa. Wow! Kanang normal lang na Mentos. Normal na Mentos. Shiyo. Feeling me. There's a knock on the door. I don't try anymore. But maybe when I'm older, I'll look. Ano siya, rainbow? Go back na. Open mama. It says beach or mountain. Ayun yung so, please man siya. Ito ba pa may comedy niya sa taas sa river? Next is hot or cold. Okay. Mama, baby, candy. Sini. Dali ko ang sana ko. Video akong pili. Open. Slowly lang, tapos yung kamot oh. Guys. Hey, Duday. Here. Oops. Just wait. Mama na, Here na lang kuya. Agi mo dali kuya. Hey, si Jeden. kabaw na si Ida. Gwapo ko. Dili, kabaw na si Ida la. Ikaw ka gwapo. Lakabaw na si Ida. Kaya lagi mo sige nana. Kinsay gwapa, Day? Si Ida. Day, kinsay gwapa? Kabaw to si Ida. Kabaw to si Ida. Kabaw si Tit. Cross that border. Cross that border. No. Kumbab. Hi guys. Petag prutas guys. Apil ko, Bill. Apil ko. Apil ko. Hoy, wala na. Uwan. Uy, may pulis. Di alam mo. Bulaga. Rutos. 3, 2, 1. Kamot kuya. Bili lang sila ng ano guys, manggang hilaw dyan. Kami sumislaughter. Ma, iba pa or connected from Takoy lang ate ila. Ayun na. Si ate ila din. Di. Pwede ikuan dira ma. Matay. Bilik si Plum. Hey, gani, i-close, no? Din na. Unsa man ni? Gimme. Patay gi. Di naman maundang. Grabing damage. Nagana na oy. Shot.
Wish the mangga ga. Napay flotas. Para dyan yung mag-get to rin sa layo para lang sa mangga. Kasi nangala lang. Napay flotas. Wala na, cool. Ay, flotas. Tatawag. Nasa kong suka. Gusto kong May suka, ano ba? flotas. Wey! Ay, kasaba. Yun, ani ako mga anak. Hindi man may anak. Unsa day mo manghod? Sige, manghod na lang tamo. Ate. Dili. Sula daw. Hi Or guys. i-open ko na yung window. Sa kamot sa soka. Sa uyap di ay. Isa? Siyang ilunod diri guys. Oh my God. Manidula ko ang cellphone. Mga pabaan na Go ha. Nasa leather ko sa Doko. Madam. Nagli. Hugi. Ay, isang pintala te kaya ang kapin ako naghuwat. Mga te. Sige po nina. Okay, let's go. Pink orange. Pap. Pap. Mama. Mama. Pahayag na ang langit pero taligsik. Ano pa talaga? Ay, tanawang kabaw na. Ikaw ba baka mo? Ay, baka pala. Sorry ha. Pero ay, dalawa sila. Wala na yun siya. Nang malakas na malakas. Air fry na lang yung pumunta. No? Ano sa to? Air fry ko na isla lang. Kato. Wala tapos sa Huwebes village. Mas yung taday wala patuning kuhan. Or pamampod. Uli na yan ko ba? We're home! Wala pa may ka-parking guys. Open pa sila sa gate. Let's go, let's park. Who's that? Saan to cellphone? Bumuka, bigyan yung cellphone dito. Ba't lang kabuok matamba ka? Tapos balilisod. Laang. Duha. Laang sapatos na ako. Nagsasoy. Dapat ka matanda ka sa Nagtubod akong laway, guys. Mangga is real. And then, ayan. Hala? Here's the puto and here's the mangga. One only? Sure? One lang. Ilan puto? Give me 2 puto ha. Dala ko coffee dire. How are you? Ma. Tapos lang. Nag-work ka? What? What is it? What? What? Ah, wala. Bye-bye. Ano? 1 hour lang. Dadi, 1 hour lang daw. Okay, 1 hour lang ha. Kaya kinanglan ako ang MacBook. Mag-edit food ko. Madala kasi Clark 1 hour lang. Punta pala ako sa Seymour, guys. Kanina, iniwan ko sila ate doon. Bumili ako ng sunes. Kinain na namin. Ubus na. And bumili ako ng grapes kasi ubus na yung grapes ni Daddy. Kasi share sila ni Jaden. Kumakain din si Jaden. Tapos ito, always na loop for me. Gusta. Meron pa ako nito guys, pero bumili na ako kasi next week pa kami balik doon. And sa Save More ko lang yan siya nabibili na tinapay. Tapos ito yung tinapay ni Daddy. High fiber na week. Raisin. Dalawang ding-dong para kanila ate. Oh! Ha? Brown eh. Wala nang ulan mo. Wala na. Kanakakuhain ako ng miss iya. Si Bibi ba? Oy. Tapos dalawa. Kasi silupin sa akong mamalit eh. Kuhay ka ganit eh. Wala. Malitog ulan. Non-fat. Dalawa lang kasi meron pa kami. Wala akong dalawang Yakult guys. Ayun. Para sa mga bata. Is the mangga guys. Pag di mo maglaway ani, hay, bahala jud mo kay ako. Tubod akong laway. Pwede ba siya ano? Sabayan og kape? Dili. Uy, natula. Ikaw ako to. Deme. Across the border, across the across the I look at myself, the end of the night, try to dig deep, but I find
a Hey guys! Wala akong kasama dito sa bahay. Si ate, nasa taas. Siguro kasama niya si Ida. Galing kasi ako sa office ni Dada. Kasama siguro siya ni Ate Ella sa taas. And si Jaden is naglalaro. So, hindi tayo maka-edit. Linis lang tayo, bihis tayo, and maglinis tayo. Bihis lang ako guys, tapos maglilinis din ako dito sa kwarto kasi ang kalat. Iniwan namin siya makalat kanina kasi nga madlate na kami. So mabilis ang bihis and alis ang ginawa namin kanina. And nag-send ang aking kapatid ng update sa bahay. Finally! Thank you Lord! May sariling bahay na ang aking parents. I'm so happy. Ayan, ang update ng kanilang bahay guys. Simpleng bahay lang naman. Ang importante, may bahay. Diba? Ayan. Sige, reklamo ako. Mamamahal o kay palito nun sa mga materials. Ayan guys. Ayan sa CR video. So happy. So happy for them. Thank you Lord. Kaya ako yun. Guys, look! A birdie! Andiyan? Ay, wala naman to. Sige daw. Wala naman to. Andiyan mo ngayon? Wala to. Sige na. Bitaw! Andiyan bita. Nakakagam! 6:38 p.m. Okay, class. Okay, class. Oh, nakuin. Kanang bali daw lagi na. Ayaw, bali. Ano sa'yo, bali? Dila ko si kamera tanaw na. Kitun na ko. Andodo ko, mama. What? Andodo ko. Magdudo daw siya, guys. Papadyo dalawa si Ida, guys. Mama, andodo ko. Okay, dali na. 6:47 pa lang, guys. Pero matulog na daw siya. Bantay lagi, di matulog lagi eh. Matulog na daw siya. Wala mo siya nakanap kaganinang hapon. Kaya, diba? Nag-uban-uban sila sa ako. Nag-uban-uban sila sa therapy ni Kuya Clark. Update, guys. 7 o'clock na and tulog na talaga si Ida. tulog na talaga ang bata na yan. Pero nag-dinner na to, so okay lang matulog ng maaga. At least nag-dinner kahit walang ligo. Maligo naman din ito ng very, very early ang ligo ng batang ito. Gusto niyang maligo. Pag naliligo ang kanyang kuya, maligo din siya. between what I take, what I need. I can see it in them, what I don't feel in me. There's a door, I don't try anymore. But maybe when I'm old. Date guys. 11:03 na wala pa si Daddy.
damo man niya meeting. And checklist is done. I don't know. Basta ayan. Rin yung para sa light and sa house rental. And tapos ko na din yung checklist. Ayan, nakapagbayad na tayo ng internet bills. And ano pa ba? Mga na-separate ko na din yung allowance and sweldo. Tapos yung mga expenses namin the whole day and yesterday is nalista ko na din. And it's all good. Next thing is kailangan namin mag-usap ni Dada about our kids enrollment on Monday. Tatlo sila guys and wasak na wasak ang amin. Basta ayun.